mga Jennifers. Welcome to my channel and another vlog. By the way guys, if you're new here, make sure you subscribe the channel, turn notification bell, and you can get notified every time we upload a new video. And for today's video guys, I'm gonna show you how to clean my refrigerator. Pasensya na kayo sa suot ko guys, masyadong nakahubad because it's a humid, I can breath, you know that? Kaya ito kaya aking suot ngayon pang summer. That's why today's video guys, I'm gonna show you kung paano ko linis yung ref ko. It's 3 weeks ago, hindi ko pa nalilinis yung ref ko, kaya gusto ko sarang ipakita sa inyo kung paano ako maglinis ng ref. Please watch this. And the first things that I gotta do guys is I can off the electric. Yung sen po, tanggalin po natin yung sen bago po natin buksan natin. This is my ref guys. Lahat po ang nakalagay dyan guys, puro mga yung I think 3 weeks ago or 2 weeks ago nakalagay dyan. Hindi ko nakakalat siya. Kailangan po natin linisin yung araw na ngayong gabing to kasi we need to clean up, okay? At pagtapos na po guys, ilabas po natin yung mga things na nasa loob po ng refrigerator po natin, of course. Yung mga ganito po kailangan po natin ilabas pagsuntukan mo. Okay guys, ilabas po natin itong mga at ayan po guys, naka-off na po yung ref natin, kaya kailangan po natin i-out yung mga pagkain sa loob para malinisin po natin. At ito po guys, lahat po tinanggal ko po doon sa loob ng ref para hugasan po natin to para malinis po. At ito na po guys, nahugasan na po natin yung ating nasa loob ng ref para punasan po natin para po ipasok ulit natin sa loob ng refrigerator. Ito po yung ref po. Paano na po siya ang dumi-dumi po. At may amoy din po, mabaho din siya. Kaya kailangan natin linisin. Ito po guys, punasan po natin yung mga layers ng ating refrigerator kasi hindi po maganda yung itong dapat po natin punasan para po kasi hinugasan ko siya kanina guys. Pagkahugas mo ito, kailangan po linis yan at punasan ng ito. Hindi lang ako maglinis guys ng refrigerator kasi this is my personal sa baba, meron kami refrigerator. Ako yung naglilinis doon. Kaso nga lang sobrang laki ng ref namin sa baba, kaya mahirap linisin. And the next is this one guys. This is 3 layers. Parang this one. Guys, kaya that I gotta do guys is I use this one. This is the alcohol. Para po sa mga rep, sa mga saan pwede natin gamitin ito para sa virus. Kaya kailangan po natin gumamit ng ganito. This is the alcohol for all season. Guys, ito po lang rin natin ng spray. Para spray lang siya guys. Ganyan yung pag-ilis na dito sa Japan. Hindi na kailangan pa kasi wala naman siyang yellow guys, naka naman siya. Yan, isa pag-ipaga dito, pagpunas. Pagpunas mo. Nakikita po yung aking likod, sorry. Kitang-kita naman po yung aking likod. Yan. Yan po ang pag-ilis. Pati po sa baba, ganun ito. Ayan guys. Meron lang kayong gamit na ganito, okay na guys. Alcohol lang ang gamit ko dyan guys. Tanggal ang microbe.
next guys is here. Here. Ito na po ng ganyan. Malinis na po yan. At tanggal po ang mikrobyo. Ano lang po yan guys. Ayan. Tapos dito sa may banda dito guys, makikita mo. Makikita mo yung dumi. Ganyan lang po natin ang gagawin natin dyan. Sprayan lang po natin ang alcohol. This is the alcohol guys. Mawala na po yung amoy niya, tsaka yung dumi. Ganyan po ang ginagawa ko maglinis ng ref. Kasi sorry naman sa likod ko. Mga muscle ko dyan guys. Nandiyan na kayo sa mga muscle ko dyan guys. Sombra ko. Hala, nakikita yung katabaan ko. One eternity later. Tapos pati po sa labas guys. Ganyan po ng alcohol. Nasa ng ganito. Ayan. Alcohol lang guys ang gamitin nyo para maalis na po yung amoy, maalis na yung mikrobyo sa loob ng refrigerator natin. Ngayon, tapos na po dito sa may bandang taas. Malinis na po siya guys. Pwede lang po kadali ang pamilinis nila. Para sa mga tamad dyan, maglinis. Ayan po. At isiset natin yung sa gitna lang po ang set dito sa loob. Ganyan. Second thing I'm gonna do guys is ibabalik ko na po yung mga layers na nakapatong dito sa loob. Ibalik na po natin para maayos na po natin ang ating refrigerator. Ang first layers po guys ay inilagay ko na ito. And the next is this one. Ilagay na rin po natin dito. And the last layers sa pinakababa guys. Ayan po, malinis na po yung ref ko guys. At yung banda dito, ilalagay ng egg. This is the egg place. Hindi pala dito. Dito pala siya baba. Sorry naman. Ayan. At saka yung dito yung sa atin lagyan ng ating eggs. This is the last guys. Dito natin dito sa ating lagyan ng itlog. Ayan. Dito sa mga belang taas guys, it's very clean already. Look. Napakalinis na po niya guys. Ayan, malinis na po siya. Malinis na po yan. At kasi puti na po yan ng labahan. Ayan guys. Very tough. Did you know that my refrigerator is empty right now because I need to clean up today. That's why I cannot buy anything. Kung makikita niyo po guys, it's a lot of platters only inside. Wala po akong masyadong pagkain. No food in my ref. Tapos na po ako maglinis ng aking ref. At ipakikita ko na po sa inyo ngayon ang aking ref. Ayan na po, nilagay ko na po yung aking mga dyan. Tabusin na po natin. Ako guys, maayos na po siya guys. Tingnan po. Malinis na po siya. Ayan. Nandiyan na po lahat ang mga ayan. Wala pong laman yan guys, yung ref ko ngayon. Kasi guys, yan ang apat na itlog ko. Ayan. Tsaka yan. Ganyan naman yung ref ko. Tsaka dito rin po sa baba. Nilinis ko na din po yan. Ayan. Ayan po. Wala masyadong laman. That's why guys, kailangan po natin tomorrow I go to grocery for our food. Kasi wala pong laman yung ref ko ngayon guys. At sana po nag-enjoy kayo sa aking video for today dahil wala naman akong ma-video sa ngayon kasi nga sa ating crisis na nangyayari ngayon sa atin. Sana po guys
I hope to enjoy this vlog, to this video guys. And if you like this video, please give me a thumbs up and comment down below para ma-notify sa aking pag-upload. And that's all guys. See you next one and have a good night. Bye bye. 1 hour later.